Ngayong nalalapit na ang eleksyon at GAGAMITING muli ang Smartmatic, muling pinag sa social media ang kinasangkutang eskandalo ng dating Comelec Chairman na si Andy Bautista. MATATANDAANG ang nahaluan ng pagdududa ang resulta ng halalan at kinwestyon ang integridad ng Smartmatic sa nagdaang 2016 national elections matapos mabunyag ang kwestyonabling tagong ng COMELEC chairman na nakuha nito sa panahon ng panunungkulan nito sa Commission on Elections na mismong asawa nito ang nagbunyag. Kaya naman, agam-agam ng maraming supporters ni dating Senador Bongbong Marcos, baka maulit muli ang nangyaring pagdududa at pagmamanipula sa magiging resulta ng eleksyon dahil smartmatic pa rin ang gagamitin sa susunod na halalan. Ang mga natuklasan ni uh, Mrs. Bautista ay maari pong maiuugnay doon sa isyu ng dayaan in the 2016 elections. Kung saan alam na po natin ay sa isang milagro po overnight na kina uh, medyo natulog lang po tayo, di ba? Nung uh, hating gabi po, nang, uh, bago po pag uh, uh, mahuwinto ang bilangan diyan sa uh, uh, Comelec, ay lamang pa si BBM ng uh, higit isang milyon. Kinabukasan pag natin, ay ba, biglang lubamang na si Lenny Robredo. At doon po, tuloy-tuloy na po at nanalo ito sa napaka-nipis na lamang po na higit 200,000 votes lamang. Lahat po tayo, halos, eh, hindi naman po lahat eh, no? halat mo tayo halos ay naniniwala po na si Vice President Lenny Robredo ay nangkin niya ang kanyang tagumpay, ang kanyang victory in the 2016 uh, Vice Presidential Elections dahil po sa taong pag-uusapan natin sa umagang ito. At alam po natin na sa ngayon, hanggang ngayon, ay nagtatago ang taong ito dyan po sa United States of America. Pero magugulat po kayo na habang nandoon siya sa Amerika na nagtatago dahil may mga warrant of arrest siya dito sa bansang Pilipinas na tinakasan niya. Eh ako may warrant of arrest ako pero hindi ako tumatakas. Ano, hindi dito lang ako. Pinapatapos ko lang itong COVID-19. No? Itong si Andres, si Juan Andres o si Andy Bautista ay mag-aapat na taon na sa buwan na ito, November, no? November 2017. Ay bigla na lang po itong sumakay ng eroplano papunta ng Amerika at hindi na bumabalik hanggang ngayon. May warrant of arrest ito at dumadami at dumadami ang mga kaso na kakaharapin niya sakaling makabalik ito sa Pilipinas. Yung tinatawag na away ng mag-asawa. Isang domestic quarrel kasi hindi na sila magkakasundo ng kanyang asawa na si Patricia Bautista at nagkahiwalay uh, na nga sila. They have separated at yung hinahabol na lang ng kanyang asawa ay mahati yung kanilang ari-arian yung kanilang kayamanan, kung magkano ba ang pera kasi conjugal yun eh, di ba? So, may karapatan po ang asawa na may bahagi siya makukuha sa perang iyon, sa mga properties na lalo na po sa kanyang hinihingi na kung anong pera man ang kanyang makukuha, ay ilalagay ito sa tinahawag na trust account. Yung uh, uh, isang uh, account sa banko, trust po, T-R-U- ST na hindi po yan magagalaw except sa mga pangangailangan lalo na po sa pag-aaral ng kanilang mga anak no tatlo yata yung anak nila no uh, so ito yung kanyang ipinaglalaban kaya pagkaraan ng uh, ilang buwan napakahaba po ng kanyang uh, pangsisikap na maka makagkasundo sila no para na mahiwalay na sila sabi niya, okay naman ako, maghiwalay tayo, hindi na tayo magkakasundo. Wala ng love, no love anymore sa kanilang dalawa. Eh mailag daw, maiwas, umiiwas itong si Andy Bautista na yung kapag tinatanong siya, eh magkano ba talaga ang pera mo? Eh hindi naman, yung, yung sagot niya ay eh, malayo. Hindi naman sa akin lahat yan eh, mga ganun ba? Hindi naman niya na hindi siya nabibigay ng accounting, o no, ito, itong mga deposito, akin ito, itong ibang deposito, sa pamilya ko ito, itong mga building nito, sa pamilya ko ito, ito, sa atin ito, mga ganon. Para, sabi ni Patricia Bautista, eh para matapos na ito. Subalit talagang nagmamatigas itong si Andy Bautista. At ayon nga po, ito paparinig ko po sa inyo, ang interview sa kanya ni Karen Davila na nagmamayabang siya na wala kang magagawa sa akin. Napaka makapangyarihan ko. Marami akong mga kaibigan, ang Ombudsman kaibigan ko, ang mga Justice Secretary kaibigan ko, ang mga senador, mga kaibigan ko, mga congressmen, mga kaibigan ko, no? At marami pa. Kaya talagang idinidiin daw sa kanya ni Andy Bautista na walang mangyayari kakasuhan mo ako at hindi tayo ma hindi natin mag hindi tayo makakamit ng political stability hanggat ma-decide ma-resolve ba itong question na ito sino ba ang talagang naiboto ng tao ng vice presidente noong 2016 uh, kahit na meron tayong proseso hindi naman na wala naman nababago doon sa ating protest uh, process uh, electoral protest na ginagawa so we really have to look into that doon uh, in, sa yung specific doon sa kaso ko uh, yung last na na incident na nangyari sa sa kaso ko was last february pa mm. when we filed the motion na. at sinasabi namin kung pwede uh, tanggapin na nila yung mga ebidensya na hawak namin Uh, and to start uh, examining already the, what, we, what has become the second cause. So yung second cause na yun, meron kaming ebidensya na may papakita na may mga areas na maliwanag na maliwanag na merong, may pandaraya. We want to show that to the court to explain to them that these areas dapat ang boto dyan maanal. Ang ibig sabihin sa pangganal, lahat ng vice presidential candidate, zero ang boto dun sa mga lugar na yun. Vice presidential candidate lang. Yun ang hinihingi namin sa korte. Ang sabi sa amin, sinagot kami na ni Justice Leonen that they will take it up in three months' time. That was February. Eh, ngayon, pumasok yung COVID, kaya nabitin lahat ng uh, lahat, nabitin lahat ng uh, na procedures na gina, process na, sa, na ginagawa sa Korte Suprema uh, sa PET. Kaya uh, nag-aantay nga kami at uh, sinasabi namin, ngayon, na uh, nabanggit nga, na na nabalik sa pag-iisip ng ating mga kababayan na hindi pa maliwanag ang process of succession dito hmm. sa atin dahil uh, there is still a question as to the legitimacy of the election of, of 2016. So ngayon, uh, ginagawa namin, eh, panayang hiling namin sa, sa ating mga justice na sana, eh, this is become a very... This is, naging highlight ito. It has always been an important uh, issue. Uh, pinag Pilagosa dito is a presidential is a presidential level uh, na ano kaya pet presidential electoral tribunal. It is not a small we're not talking about a protest sa maliit na bayan hmm. o sa even in a province. We are talking about a a, a protest that concerns the entire Philippines kaya napakahalaga na ma-resolve maresolba na itong issue na ito because we need the political stability, especially in the face of the pandemic and in the face of the economic crisis that the pandemic has caused. Well, palagay ko kaya naman, hindi ko titigilan ito because it's important. It's important to me, syempre, dahil yung kandidatura ko ito, sa aking uh, uh, tapat na paniwala, eh, talagang panalo ko dyan. Ngunit, uh, hindi lang para sa akin, dahil uh, yung ilang milyon na boto na hindi nabilang, ay hindi naman dapat tama yon. So at the very least kaya pa friend napakalaking bagay niya na kung ano ang magiging magigig desisyon anong final na matapos kung matapos ang kaso sa PET. Mm -hmm. Pipilitin natin matapos yung kaso sa PET dahil maraming issue nga na involve dyan. hindi lamang uh, para sa sarili ko sa mm -hmm. kandidatura ko. Pero there are many, many other issues that have to be resolved. Ito okay. nga, yung uh, mga question na bakit na yung Smartmatic, eh, kitang-kita naman, hindi lang dito sa Pilipinas, kung mm -hmm. hindi sa iba't ibang bansa, eh, walang ginawa niya, kundi manda mandaraya. Eh, maging mandaya, eh, bakit sila, sila pa rin ang nandiyan? Mm -hmm. yeah, yun ang pinagdaan. pinagtata pinag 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 maraming nagtatanong tungkol diyan but uh, this are, this this needs to be resolved now sa personal ko natural mm. kung talagang uh, kung uh, eh, kung mag-decide sila kung may, may panalo ko di syempre iba yung galaw ko mm. pero kung uh, eh, hindi hindi tayo pagbigyan ng pet ay eh, iba rin naman ang gagawin ko so we still have to decide uh, hindi talaga eh, na marami kasi tayong problema yun ang sinasabi we have a protest process pero ang problema kung titingnan natin ang kasaysayan ng mga protesta ay hindi naman na talagang nagbago, walang binago ang pro ang protest na proses. Kahit ipinanalo, halimbawa, maraming, I'm sure lahat kayo, maraming kayong alam ng mga mm. mga sitwasyon na ganito. Mga mayor, mga governor, yes. ah, tatakbo sa kanilang palagay, panalo, magprotesta sila. Sasabihin ng Comelec, o oh, tama ka, nadaya ka, mm. ibibigay nila yung posisyon one week before ng eleksyon, one month before ng eleksyon. So effectively, na wala pa rin, walang, walang nagbago. Effectively, nakaupo yung hindi dapat umupo. <laughs>